Lumabas ka dyan sa bahay niyo! Bakit ka sumisigaw dito sa pamamahay ko? Umiram sa akin na 5,000 at sabi na, babayaran niya agad ako. Kasi wala naman akong alam sa ginagawa niya. Irereklamo ko na siya. Problema niya yan. Kaya bahala siya. Galit na galit sa'yo si boss? Napasubo ako, pare. Sabi ko sa'yo, iwasan mo na yan. Huwag ka nang tumakbo. Kung ayaw mo mapahamak. Sumama ka na lang na maayos sa amin. Saan niyo ba ako dadalhin? Bitawan niyo ako. Tuturuan ka lang namin ng leksyon para matuto. Panloloko mo. Basta, sumama ka na lang sa amin. Bitawan niyo ako. Tulong! Tulungan niyo ako! Berto, gising ka na, tanghali na. Berto. Ano ba yan? Storbo. Tutulog pang tao. Bakit hindi ka pa bumangon? Tanghali na. Anong sabi mo? Inuutusan mo ako? Berto, alam mo naman na tanghali na. Sana nagsaing ka man lang. Tingnan mo, ang dami ko nang ginawa. Napuyat nga ako kagabi. Masakit ang ulo ko sa Uber. Hindi ka ba makaintindi? Eh paano na lang pag hindi ako umuwi? Hindi ka nakikilos? Paano na ang buhay natin? Hoy, sinusumbatan mo ba ako? Bakit? Hindi ba ako nag-aasikaso dito sa bahay? Ewan ko lang kung lalamon ka pag wala akong tagaluto mo. Berto, napapagod na rin ako sa paghahanap buhay. Para lang may panggastos tayo dito sa bahay. Ang lakas-lakas mo pa. Ang bata-bata mo pa, napapagod ka na. Kung gusto mo, lumayas ka na dito. Hindi ka ba nahihiya? Nakikitira ka lang dito sa bahay ng mga magulang ko? Para tumahimik na ang buhay ko. Nakakasawa na din yung bunganga mo. Wala ka ding silbi. Ako walang silbi? Wow, Berto. Ang galing mo naman. Kailan ba ako nawalan ng silbi sa buhay mo? Kung may silbi ka, dapat alam mo kung anong oras na. Wala ka man lang inuwing pagkain. Para sana hindi na ako nagluto. Nagmamadali na kasi ako kanina, kaya nakalimutan ko. At isa pa, nahihilo na din ako dahil sa init. Ano ba yan? Sa dami ng makakalimutan mo, yung pagkain pa natin. Anong kakainin natin ngayon? Sige, bibili na lang ako sa karinderya. Ano pang ginagawa mo? Sige na, bilisan mo! Gusto ko yung karne ang bibilhin mo, hindi gulay! Sige, Berto. Sandali lang. Tao po. Tao po. Tao po. Tao po. Ate, Gladys, ikaw pala. Halika, tuloy ka, maupo ka. Ate, mukhang busy-busy kaya ata. Bakit ganyan ang itsura mo? Mukhang pagod na pagod ka ata, ate. Wala to, Gladys. Katatapos ko lang kasi magluto. Tapos heto, nagtupi pa ako. Minamadali ko na kasi may trabaho pa ako mamaya. Trabaho? Anong trabaho mo? Ba't di mo sinabi sa akin na may trabaho ka na pala? Oo, Gladys. May trabaho na ako. Sayang naman kung dito lang ako sa bahay. Siguro maganda yung trabaho mo, ate. Kasi maganda yung kursong natapos mo, di ba? Oo, Gladys. Hindi ko pwedeng sabihin kay Gladys ang totoo. Dahil tiyak na magagalit sila sa akin. Pagbutihan mo, ate. Kasi mahirap ngayon makahanap ng pagtatrabahuan. Oo, Gladys. Hayaan mo. Lalo ko pang pagbubutihan. Ate, siguradong okay ka lang? Oo naman, Gladys. Marami lang ako iniisip. Naku, ate.
huwag ka na ganong mag-iisip. Andyan naman yung asawa mo para tulungan ka. Teka. Asa nga pala si Kuya Berto? Nandyan lang sa loob, Gladys. Baka nagpapahinga. Masakit kasi ang ulo niya. Ganun ba? Sige ate, aalis na rin ako. Napadaan lang kasi ako. Sige, Gladys. May aasikasuhin din ako. Mamaya kasi papasok na din ako sa trabaho. Sige, mag-iingat ka palagi. Pag may kailangan ka, sabihin mo lang sa akin. Maraming salamat, Gladys. Basta, pwede kang dumalaw dito kahit anong araw mo gusto. Mag-iingat ka, ha? Hoy pre! Paring Berto! Hoy pre! Si paring JR to! Hindi mo ba ako nakikilala? JR? Ikaw na ba yan? Hindi kita agad nakilala. Ikaw, kumusta ka na? Huwag mong sabihin, tambay ka pa rin hanggang ngayon. Wala eh. Wala tayong swerte sa buhay. Wala tayong magagawa, pre. Nako, nasa diskarte lang yan. Bakit ako? Hindi nakapagtapos. Tignan mo ako ngayon. Oo nga, mukhang pasinsado ka na. At ibang-iba na ang postura mo. Hindi naman. Kung gusto mo, pwede kitang tulungan. Talaga? Basta, dumit ka lang sa akin. Akong bahala sa'yo. Sige, para makahawak naman ako ng pera kahit papaano. Akong bahala sa'yo, pare. Basta, punta mo lang ako sa bahay. Basta, hihintayin kita doon. O, sige, pre. Alis na ako. O, pre. Ito pala, oh. Kulin mo, pag merienda mo. Naku, pre, wag na. Nakakaya sa'yo. Naku, pre. Kunting bagay lang to. Kunin mo na. Sige, pre. Salamat dito, ha. Wala yun. Pag mayroon ako, nagbibigay talaga ako. Basta, punta mo lang ako para may pasok kita sa trabaho. Sige, pre. Maraming salamat talaga sa'yo, pre. Sige, pre. Mauna na ako. Sige, mag-ingat ka, pare. Ruby, pahingin ng pera. Wala pa akong sahod. Hindi pa kasi binibigay ng boss ko. Ano? Sana bumali ka muna para may magamit tayo. Anong ipapakain mo sa akin ngayon? Itlog na naman? Magtiis muna tayo. Marami pa kasi tayong utang na binabayaran. Utang mo lang yon. Idadahmay mo pa ako. Ikaw ang nagkautang, hindi ako. Mga pagkain naman natin yon. Kaya nga nagkautang-utang ako. Problema ko ba yon? Pati ba naman yan, iisipin ko pa? Hayaan mo. Mamayang hapon, didiskarte na lang ako. Para may pambili ako ng masarap mong pagkain. Dapat lang, para may silbi ka naman na asawa ko na nakatira dito sa bahay ko. Hayaan mo. Gagawan ko na lang ng paraan. Sige, alis na ako. Saan ka pala pupunta? Dito lang sa tabi-tabi para maghanap ng matinong makakausap. Hoy! Ruby! Nasaan ka? Lumabas ka dyan sa bahay niyo! Ano po yun? Bakit ka sumisigaw dito sa pamamahay ko? Palabasin mo yung asawa mo! Bakit? Ano bang atraso niya sa'yo? Umiram sa akin na 5,000 at sabi niya, babayaran niya agad ako. Hindi ko alam yan. Hanggang ngayon, wala pa din. Pag tinatawagan ko sa cellphone, pinapatay niya. Siya na lang po ang kausapin ninyo. Kasi wala naman akong alam sa ginagawa niya. Mabuti pa nga. Dahil kung hindi, irereklamo ko na siya para matapos na yung kalukuhan niya. Problema niya yan. Kaya bahala siya. Sige, pakisabi na lang sa asawa mo. Ano ba naman tong babae na to?
Hello? Ate? Hello, Gladys. Kumusta ka? Ba't ganyan ang boses mo, ate? May nangyari ba? Wala naman, Gladys. Bakit ka nga pala napatawag? Magbabaka sakali lang sana ako sa'yo. Bakit? May problema ka ba? At kailangan mo ng pera? Oo. Baka pwede akong makahiram sa'yo ng pera. Akala ko may trabaho ka, ate. Bakit anong nangyari? Hindi pa kasi ako sumasahod. At may kailangan akong bayaran agad. Ah, ganun ba? Sige, punta ka na rin doon sa bahay at kunin mo yung pera. Sige, Gladys. Pupunta na lang ako dyan. Pasensya ka na talaga, ha? Ah, wala yun. Tandaan mo, kapatid kita. Kaya kahit anong mangyari, tutulungan kita. Maraming salamat, Gladys. Oh, saan ang punta mo? Mukhang nakabis ka yata. Maghahanap ka ng trabaho? Hindi. May lakad ako. Bakit ba? Akala ko kasi maghahanap ka ng trabaho. Inuutosan mo ba ako sa mga gagawin ko? Ha, Ruby? Hindi naman. Hindi ba matagal ka nang walang trabaho? Baka gusto mo naman akong tulungan sa mga gastusin. Ba't di ka makapaghintay? May trabaho ka naman Maghintay ka kasi. Huwag mo akong pangunahan sa mga gusto kong gawin. Sige. Pasensya ka na sa mga nasabi ko. Sige na, alis na ako. Sabi ka na dyan. Mag-iingat ka. Nako, lagot na. Tumatawag si JR. Hello, pare. Hello pare. Buti sinagot mo. Alam mo bang galit na galit sa'yo si boss? Oo, alam ko. Bakit kasi niloko mo siya at kumuha ka ng pera sa kanya? Napatalo ko kasi sa sugal. Napasubo ako, pare. Ganun ba? Sabi ko sa'yo, iwasan mo na yan. Paano mo siya mababayaran ngayon? Hindi ko nga alam, pre. Baka pwede mo naman akong tulungan. Sige pre, hayaan mo. Susubukan makipag-usap kay boss kung papayag siya. Sige, pre. Salamat. Basta, itigil mo na yung kalokohan mo pare. Oo, pre. Hoy, Sino ka? huwag ka nang tumakbo. Kung ayaw mo mapahamak. Sumama ka na lang na maayos sa amin. Teka, boss. Ano bang atraso ko sa inyo? Nakalimutan mo na ba yung tinakbo mong pera dahil sa pagsusugal mo? Babayaran ko naman sa boss nyo. Sabihin nyo sa kanya. Eh, palagi ka daw hindi sumasagot sa mga tawag niya. Kaya kung ako sa'yo, sumama ka na lang sa amin. Saan nyo ba ako dadalhin? Bitawan nyo ako. Tuturuan ka lang namin ng leksyon para matuto. Bitawan Panloloko mo. Basta, sumama ka na lang sa amin. Bitawan nyo ako. Tulong! Tulungan nyo ako! Hello? Ako nga po yung asawa ni Berto. Bakit po? Anong nangyari sa kanya?
Ano po? Saan ospital? Sige po. Pupunta na po ako dyan ngayon. Maraming salamat po. Ano bang ginagawa mo, Berto? At humanto ka sa ganitong sitwasyon? Gladys, maupo ka muna. Sige ate, salamat. Siya nga pala ate, kamusta ka na? Si Kuya Berto, okay na ba siya? Medyo maayos naman na siya. Kaso, medyo matatagalan pa bago siya makalakad ulit. Ah, ganun ba? Sana magsilbing aral na yan sa kanya. At sana gumaling na siya. Oo nga, Gladys. Medyo malaki na din yung gastos namin. At baon na rin kami sa utang. Ganun talaga ate. Asawa mo yon, kaya pagtiisan mo. Hindi ko na alam ang gagawin ko, Gladys. Napapagod na din kasi ako. Diba ate, mabait naman dati asawa mo. Ruby! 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 Bakit ka ba tawag ng tawag sa akin? Para ka nawawala. Magbihis ka para sa labas tayo kakain. Bakit anong meron? Na-promote kasi ako sa trabaho ko, kaya malaki na ang sahod ko ngayon. Nako, talaga, Berto? Oo, mahal. Kaya lahat ng gusto mong kainin at bilhin, ayos lang. Salamat, mahal. Pero mas mabuti sana kung ipunin na lang natin yung pera. Hayaan mo, may trabaho naman ako. Kaya akong bahala sa'yo. Sige, mahal. Ikaw bahala. Kaya nga, Gladys, kung hindi lang nangyaring trahedya na yun kay Kuya Moberto, baka may maganda siyang trabaho ngayon. Simula na nagkaroon siya ng problema sa pera at trabaho, nagbago na siya. Nawalan na siya ng tiwala sa mga kasamahan niya. Kaya ba ayaw niya nang pumasok sa kanyang trabaho? Siguro, ayaw na niya ulit mangyari yun sa kanya. Nagka-trauma na siya. Ah, ganun ba? Kaya yun, umiiwas na lang siguro siya sa gulo. Tatagal mo na lang ang loob mo ate at magtulungan kayong dalawa. Kaya ko pa naman, Gladys. Pinipilit ko na lang minsan kahit sumusuko na yung katawan ko. Alagaan mo rin minsan ang sarili mo. Baka mamaya, ikaw din ang magkasakit. Kawawa ka naman. Oo, Gladys. Di bala sana ate kung malapit ka lang sana sa akin. Maalagaan kita. Isa nga pala ate, may binili ako. Para sa inyo. Salamat. At ito pala, kunting tulong para sa inyong mag-asawa. Nako, wag na, Gladys.
Sobra-sobra na yung tulong mo sa amin. Mas kailangan mo to, ate, para sa inyong mag-asawa. Maraming salamat talaga. Kasi nandyan ka bilang kapatid ko. Wala yun. Sino ba naman na hindi magdadamayan, kundi tayong dalawa lang? Uminom ka muna, mahal. Sandali lang, Ruby. Maupo ka muna. Gusto kitang makausap sana. Bakit? Tungkol saan? Humihingi ako ng tawad sa lahat ng nagawa ko sa'yo. Alam ko, nasaktan kita. Marami akong pagkukulang bilang asawa mo. Asawa kita. Kaya kahit anong problema, dadamayan kita. Lahat, inasa ko sa'yo. Kahit na alam kong nahihirapan ka na. Ayos lang ako, Berto. Nakita ko lahat. Ang sakripisyo mo at hirap mo sa pag-aalaga mo sa akin bilang asawa mo. Kalimutan mo na lahat yun, Berto. Ang mahalaga, ligtas ka at walang nangyaring masama sa'yo. Hayaan mo makabawi ako sa'yo, mahal. Yung nakilala mong asawa na mabait at responsable, ibabalik ko sa'yo, mahal. Talaga, mahal? Oo. Ikaw naman yung alagaan ko at pagsisilbihan. Kasi ako ang lalaki. Hindi, mahal. Kailangan magtulungan tayo. Para din naman sa ating dalawa. Mabuti na lang, hindi mo ako pinabayaan. Kahit na wala akong kwentang asawa. Umaasa lang lagi sa'yo. Umaasa kasi ako na isang araw, babalik yung Bertong nakilala ko. Oo, mahal. Salamat sa Diyos at binigyan ako ng pagkakataon na makabawi sa lahat ng pagkakamali ko. May panahon pa para baguhin ang buhay ko. Mahal na mahal kita, Berto. Mahal na mahal din kita, Ruby. Bilisan mo, baka malit na tayo. Oo, nandyan na! Ganda talaga ng asawa ko. Sus, ikaw talaga. Binubola mo pa ako. Sinabi ko na kasing huwag ka nang magtrabaho. Ako nang bahala sa'yo. Hindi, mahal. Mas maganda kung pareho tayo may trabaho at nagtutulungan tayo. Ayaw ko kasi na mapagod ka. Nasanay na kasi ako nagtatrabaho. At isa pa, asikasuhin pa rin kita at hindi naman kita pababayaan. Kaya mahal na mahal kita. Kasi sobrang sipag at mabait ang misis ko. Sus, huwag mo na akong bulahin pa. Tara na, baka mamaya malig na tayo. Sige naman, halika na. Sa mag-asawa, kailangan magtulungan at hindi dapat sukuan ng isa't isa para hindi masira ang relasyon. Ayusin at pag-usapan ng problema.